Kan doon na. Udah na anak. Naman. Chicken joy ako tuloy. Wala na po boy. Ay, bigyan na ba? Ito rin yung bata. Sabi nyo. Yo, wait. Asa undang ang kadong mukbang kita. Naman. Parang hindi kasi lupa sa tuno. Kaya mo ani. Naman tama makan boy. Ano yun? Kamera kita nungguin baru bagi-bagi. Sige. Pakas ako. Ano yun? Ayan na. Ako ang yun na dito pa dito namin. Ano ba siya? May ito pa kaya kuya sa lain. Hindi ba lang do. Oh, ito. Okay. Boy, chicken manok na boy na. Lechon manok, lechon pag chicken joy. Mo ako mami chicken joy. Oh, lechon manok. Na may chicken joy. Oh, pa lang eh. Akala ko ito ba? Puto ko na yun. Kaya baka. Kani masakto pagkaluto kasi luto ni. Ata. Kaya siyang bakas. Na. Tinitiro. Kani mo sakto pagkaluto, sakto lutoan mainga. Halos dilaw. Papayang ito kaya dito puno. Sa kanya yun. May kami kula. Ay. Sige na kapag. Tapos ko banan, dito para mag-isip kita bagi-bagi ko. Ano? Ano yun? Kita tayo. Next. Mama. Na ulo na ini. Saka may kan ilain dito. Kaya ko sa akin may punya tayo tayo. Dan lante. Besok man. Putih. Ni